6. Take off kami alas 6. Ito yan. Lumagot. Kabundukan ng San Nicolas. Kambing. Anak ng kambing, oh. Woohoo! Alibangking. Hintayin natin sila dito. Picture natin sila dito. Bilis, bilis, camera. Camera. Nervous si Rems. Yun, Seat Tires. Wow, the performance, yeah. Yan, oh. Uy, hindi okay naman.
Pag nagkamali ka ng corner dito, sigurado may pupulutin ka. May kapupulutan ka pag kamali ka ng corner dito. Ay, di pa tapos, pero may tama na yung ano. Look at that view, man. Look at that view. Yun, lobat GoPro. At nag-stay tayo dito na matagal, Victorial. So yun, nauna ng dalawa. Napalit lang ako ng battery ng GoPro. So napalit ng drone, picture ng madami. Ang dami na sasakyan. Nakakatakot na. Kasi pag nag-overshoot ka dito, ay, kakapuwing pa. Napuwing pa ako ngayon. Kasi pag nag-overshoot ka dito, tatamaan mo talaga sa sasakyan. Ang dami na sasakyan eh. Yan, tulad niya no. Hanggang lalalim na kurbada, tapos mabuhangin pa, di ba? Oh my God, lalalim. Oh, come on, ang lalim. Overshoot.